been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Ayan, syempre, I'm sure nabitin sila sa kanina. Asa na si Leia? Leia? Ay, pa! Oh, ito din, maganda din ng bakla sa Tayo, ha? Lagyan natin kung yung stand ng guest. Ayan. Kamusta ka naman, Leia? Okay naman po. Ang ganda ni Leia, no? Nakaka-lurky. Sinungaling ka talaga. May balbas mo si bakla. At alam mo, bumaba yung mga bituin sa kanya at napunta sa kanyang leeg. Wow! Hinilikan siya ng mga stars. Pati tingin sa camera yan. Ngayon, so matagal ka na ba dito sa Ihawan sa Kawayan? Medyo po. Medyo. May mga months na or years. Years. Ano ba? Mga years? Mag-1 year. So, taga-saan ka? Taga-saan ka originally? Santa Cruz. Santa Cruz. Santa Cruz. Santa Cruz talaga. Ilocos Sur. Ayun sa Santa Cruz. Ginaya ko lang naman kasi love life. Si Ate Gina ko magpagtawa ka. Pero love life, di ba? Love life. Wala po. Walang love life. Mabuti Kasi naman. ganda mo niyan. Mabuti Love naman. life. Walang love life. Flawless si bakla. Oo, anong sabon mo? May sabon? Of course, meron. Oh, of course. Anong sabon? Perfect white. Perfect white. Kagayahin kumanta ng perfect combination. Ay, perfect white. Tignan mo, white na white. Diyos ko, nakakasilo ang white. Mas maputi ka pa. Mas maputi siya kaysa sa'yo. Kanya. So, ikaw, si Chelsea kanina. Ikaw lang talaga nakaupo gano'n. Oo, kasi nangangawit talaga yung mga, Babae ka. Buti ikaw kasi, long-legged ka na talaga. Ako, short-legged dito. Wood-legged. Kahoy. Miss Leia, best friend mo si Chelsea. Apo. Dapat nag-falls ka din. Alam mo si Chelsea nag-falls kanina, parang waiting shed na yung niya. Hindi ka ba nag-falls? Makabugan kayo. Hindi ka nag-falls. So ano bang ginagawa mo? Ano na, nagtuturo siya? Ha? Nagtuturo. Ayan po. Ito na lang yung kay Chelsea hindi pa siya gumagamit ng ganitong hika, yung mga hula hoop. Gumagamit naman po. Gumagamit. So, Hindi, kasi dapat si Chelsea sa falls na. Siya naman dapat sa accessories. Dinadaan niya doon. Pagandahan sila. At si Chelsea pwede pag-anuhin, pagbanggain. Pagpanggain sila ng falls. Chelsea, sakyan. Karo. Ayan si Chelsea. Dapat Ayan, yan po ang pinaka-main event ng mga Chinese. Wow! Kung yung mga chandelier mo, alam mo, ito yung mga dream catchers, yung mga humihigop ng mga masamang panaginip, humihigop ng masamang inanto. Humihigop yan ng masamang elemento, lumayo ka, mahigop ka. Hindi, nahigop na ako kanina pa. Ayan, so, alam niyo, may mga kamukha-mukha itong mga ito eh. Sino kamukha mo? Sandali lang. Kunwari pag mga Miss Gay, di ba? May na-try niyo na bang sumali sa Miss Gay? Hindi pa. Before. After, wala Kasi na. pag may contest kasi, dapat may kamukha. May ipoportray kang artista. So, pag ikaw ay sumali sa Miss Gay, ikaw muna. it's no obvious. Sino? Sino sa tingin mo? Ay. Hindi. Sino? Richie Di Horsi. Sino yun? Hindi mo alam, tatay mo yun. Alam ko, sino? Wako-wako pa. Diba? Sakto. Ito naman. Ikaw, pag sumasali ka sa mga pageants, sinong kamukha mo na ginagaya mo? Ito pala. Kasi hindi ka sumasali, di ba? Anong pinoportray mo na artista pag ikaw ay sumasali sa mga pageant? Wow! Hindi mo na magkape, ha? Hindi mo na... Marian! Ito lang hindi po mo nagkakape. Oo. Marian... Magkape ka, para Manibus ka naman. Marian Rivera. So, kunwari ka, production ng Miss Gay. Ipapakilala mo sa sarili mo na, hi, I'm the miracle of Marian Rivera, parang gano'n, diba? Okay. Pero nasa naman tayo. May music tayo na pangalan. Please welcome on stage our two not lovely candidates for Miss. Yes, oo. Lovely. Lovely na lang. Ayan, okay. Candidate number 1, please welcome Miss Gay Berting, Ihawan sa Kawayan version 2012. Wako version. With their production number. Candidate number 1 is wearing green t-shirt with black ball pen. And wearing hula hoop on her ears. So ears pala. Bubits ka. Oo, kasi nagkamali nga kasi na nervous. Okay.
A pleasant evening to each and everyone. My name is Leia Anadel, and in front of you. I'm 18 years old, stunner, and I also would be the one and only replying Miss Maria Rivera. Dapat may mga kasabihan, dapat dapat may kasabihan. ka. Yung mga, kung hindi ako tao, tama kayo. Ganon, yung mga, ay, Oo, ganon. yung mga ganon kasabihan, oo. Sige. Mga di taong Oo. sa pinanggalingan, malamang ako ang nasa harapan. Oo, yung mga ganon. Ang mga taong hindi marunong lumingon sa Talagang pinangalan. ginaya mo, no? Ginaya mo, Tanga-tanga. Ay, Yung version ko, may version ko. version na yan. Ulit. Oo. Oo. Awayin mo kami. Oo. Sige. Naniniwala po ako sa kasabihan na ang mga taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan malamang may skip na. Eh kami hindi kami naniniwala na naniniwala ka lang. Hindi ako yung tinanong. Dito ka na, ikaw. dito ka na. Dito ka na naniniwala ka. O, bigyan. Candidate number 2. Wearing green t-shirt. Pa. Okay. And wearing super duper laking false And eyelashes. your vital statistics are 36, 36, 1, 2. Okay, introduction na. Good evening, ladies and gentlemen. Parang horror naman. Good evening, ladies and gentlemen. Wako, te. Wako, go. Ulit. Good evening. Diyos ko, machong-macho naman yung boses mo na eh. O syempre, lalaki tol. Oh, sige, ilabas mo nga yung lamit mo nung kung lalaki ka ron. Okay, go na. Oo. Ano yun? Go na. Sige, sabihin mo na lang yung pangalan mo at pangalan ng nanay mo. Oh, tapos na yun. Manawagan ka sa mga nawawalang bata kung gusto mo. Eh, my name, gano'n. My name is Margaret. Hindi narinig. Kung makapagsalita parang ngayon. Wako nga, di ba? Okay, sige. Liwanagin mo. Okay. Good evening, ladies and gentlemen. Wow. My name is Margaret. All the way from Santa Cruz, Ilocos. And I believe in a saying, Walang hibala? Gano'n. walang pangit sa listing. May God-like tayo! My God, Ayan, talent portion. Halika na dito, Leia. Halika dito lang. My God. Ay, ganito, bigyan na natin sila ng eksena. Yan, Dapat may boy. Ayan, may boy. Dapat may boy. Sinong boy? Boy. Axel na, nag-request Axel. Hindi naman sisibag. Pag-game na game din sila. Oo, game na game. Halika dito. Saan ka? Tagay Go lang ako. siya. Ayan. Saan ka? Go Okay. ako. Ang eksena natin dito, kunwari yung ginawa namin kanina, pero ibahin natin, landian. Hindi. Syunga-syunga. Okay, yan yung gagawin natin Since kanina, yung ginawa namin ni Jay at ni Jeko, nakita ko siya na ako yung legal, tapos siya yung kabel, nakita niya. Ito naman, ang pagkakataong ito, Di ba mag-best friends kayo? mag-best Parang friends kayo. si Chelsea, ginagawan ka ng boyfriend. Tapos Oo. parang si Chelsea, galing siya ng ibang bansa, tapos iniwan niya yung boyfriend niya sa best friend niya. Tapos Pero hindi niya alam. eventually, naging sila. Nagka-developan. Oo, ganun yung eksena. Lights, camera, acting. Ay? Anong ibig sabihin nito? Ang bobo naman ng punyeta ka. Tsaka, dapat... Ano ba? Wala siya. Ganun yung, ano ba ito? Parang makapag-rap, parang mild naman. Ay, ano Okay. yun? Oo. Okay, Dapat lights. yung parang gulat na gulat. Okay, lights, camera, action. Ay? Ay, tsaka. Bro! Yung mas malakas yung parang nasabog yung boses. Ay, Oo, parang may nakita lang, no? ay, Okay. putikit. Sige, okay. Lights, camera, action. Ay! Ano yan? Ba't ka nag-boses? Wako eh. Nakakaloka to. Hindi, yung galit na galit. Okay, lights, camera, action. Pagbukas ng pintuan, nakita ang mag-asawa. Ay, ang mag-asawa tala. Mali ako. Wrong, parang ulit. Okay. Dadating na si Mrs. Nagaharutan ng best friend at ang asawa ng Mrs. Buksan ang pintuan. Ay! Eat muna, ano ba? Wala pang close eh. Okay. Lights, camera, action. Buksan ang pintuan. Bulaga.
Pagkakaay mo. Wrong. Okay. Buksan ang pintuan. Yung galit na galit ka. Lights, camera, action. Buksan ang pintuan. Nakita sila. Ay, Nag-react ang kabit. anong ibig sabihin nito? Yes. Magpaliwanag ka. Lumapit ang misis sa mister. Ikaw, Hinagunan. nakipaglindian, tas Hindi. Bisaya. Yakapin muna ang mister. Yung instruction kung sundin mo, kung di ano ka dyan. Yakapin ang mister muna. Sabihin, I miss you. Sabay galit. I miss you. Hindi, sabihin mo muna, I miss you. Tapos nagalit ka dahil mayroon siyang kasamang iba. Sabihin mo, I miss you. Nagalit. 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 I miss you. Itinuro mo ang kabit. Pinagsalita ng masama. Bawal. Hindi, maganda yun. Hindi, kunwari nagagalit ka sa kabit. Uy! Sige na, nagalit sa kabit. Punyeta. Nag-react ang kabit. Yes. Let me explain. Yakapin ang mister ng misis. Yakapin mo, di ba rinig? Oo, ganyan. Ikis mo, ikis mo. Ikis mo, dali. Sa may pisngi lang. Des-reso lang. Sa pisngi lang. Sige na, hindi na mababawasan ang sweldo mo dyan eh. Juicy pa ba? Oo. Okay, mag-uusap ang mag-asawa. Very emotional. Nangingiyak-ngiyak si misis. Magsusorry si mister. Yung mas sincere. Yung may feelings. Yung mabagal ng sorry. Yung malagkit na sorry. Sige na. Sorry. Sorry, malagkit yung ganon. Okay na nga, yun na nga yun. Ayan, Pero naman, palakpakan kayo naman na nakakasama dito. Yan yung maleta ko ah. Pasalamat ang pangalan mo. Oo. Axel. Axel. Hindi mo Salamat, nabigay. Axel. Oo. Wala ka mang jowa dito. Baka may magalit dito. Uy, saan ka na, te? Saan ka? Saan Dito ka ka na? muna. Dito muna. Yun yung talent portion. Wala pa yung question and answer. Okay. Are you Dito dito ka? Okay, Oo. now we're going to the question and answer portion. Portion. Yan, ikaw muna ang magpa-question sa kanila. Oh, number one. Number one. Number one. Kunyari, bonus siya ng question. Dito ko pumunta. Bon. Buksan mo. Oo, nandun na yung question. Okay, basahin mo na yung question. Basahin mo na yung question. Ako nang babasa. Oo. Ulit. Gusto ko yan. Kasi may special effects yun eh. Okay. How do you brush your teeth? Oh, hindi kailangan ng answer to, kailangan ng demonstration. Ayan, how do you brush your teeth? I-demo mo, dito sa harap, dali. Kunwari may toothbrush ka. Oh, kunyari may toothbrush ka na. Okay, i-demo mo lang. I-demo mo yung paano mag-toothbrush. Kunyari ito yung toothbrush mo. Oh, ayan. I-demo mo na. Sa camera, i-demo mo. Toothpaste pa, toothpaste. Oh, ayan, may toothpaste pa. Sige. Discard mo na yan. Okay, toothpaste. Just like that? Oh, Just like that. Sarah. Parang Sarah. Oh, sige. Oh, yan. Water. Water talaga, water. And then, Sarah, may accent. Water. parang ano? Just like that. Yung tang pa, yung tang. Ganon. Oo, yung brush niya. Wait. Oh. Okay, yung kung paano siya mag-toothbrush. Para Ha? tignan naman natin kung matalino din sila. Oo, sige. Tanungin natin. Matalino yan. Siyempre mga bading, matalino. Oo, matalino yan. Sige, matanong ka Answer na. mga bakla. Matanong ka na. Pa? Oh, di ba? Okay. Ako na lang. Dito ka. Yung dapat yung Fighting. height. Yung mahirap, yan. Yung may square root of 2 may gano'n. Wag na. Okay. Kung ikaw ay mabibigyan ng isang pagkakataon para humiling, yung imposibleng kahilingan na, yung parang yung hindi mo inaakala talaga. Ano yung hihilingin mo at bakit? Ano po, hihilingin ko lang sana lahat ko lang mahihirap magkaroon po ng pagkakataon po na In English, please. Oo. Tagalog yung sagot sa'yo. Dapat English daw. English kasi, Okay. If you were given a chance to ask some wish, tama ba? Baka ako rin ako ni Ma'am Michelle dyan. Okay. What? Ano yung wish mo? Para po lahat ng mahihirap magkaroon po ng pagkakataon, yung mga walang trabaho magkaroon po ng mga trabaho para po
hindi na po ang mga Pilipino maging mahirap po. Ayan. Thank you so much. Ayan. Mahirap ito. Wala si Ayan. Chelsea naman. Chelsea naman. Abunot ka. Abunot ka rin. Abunot Dito. ka. Ito yung muna yung action. Ako na. Ayan. If you were a frog inside a well, how can you describe to people that the world is a wonderful place to live in? Ano ba yan? Nagkamasbidya. Sabihin mo, repeat. Tissue. Tissue. Tissue! Bisaya ka man, Day. Alam mo, Bisaya talaga. Bisaya rin naman talaga ako. Nung tissue ang hinihiling mo. Nung tissue. Ako. Diyos ko, nung tissue. Kung ikaw ay isang palaka. English daw. English. I don't know how to speak English. O, nagsalita ka na nga. Eh, wala. Oo ba lang? Suma-suma? Ayan, go. Okay. You don't know? Yeah. Okay. I really don't know. Oo, okay. I-translate mo lang sa Tagalog para maintindihan niya. Kung ikaw ay isang palaka na nasa loob ng isang balon, paano mo i-describe or masasabi na ang mundo natin ay magandang tirahan? Ano? In action daw. Gusto niya in action. Action? Asan ba ang balon? Di pinagyan sa balon. Sabi niya in action. Kung ikaw ay isang Diba? palaka, Oo, at ikaw mahuli sa magba. Ibahin mo na yung question. Next question. Oh, next question please. aside from your face, Oh. what is your problem? Problem, letter F or letter P? Problem. Okay. My problem. Ibahin mo na lang, ibahin mo na lang ulit. Iba ulit? Okay. Ano pangalan mo? Mark Anthony. Okay, thank you so much, candidate number 2. Ayan, so, ayan, makikita pa, maaabangan po natin kung sino talagang magwawagi ang Miss Berting Ihawan sa Kawayan gay version. Wako-wako version. Oo, may wako-wako pa talaga. Okay, thank you so much sa participate ulit. Kasi si Chelsea kanina, ba't ganun pa rin Chelsea? Yan naman. Chelsea. Oo, Chelsea. So, Chelsea. may mga lang talaga yung ano yung pangalan. Sila yung lang din. Oo. Ayan. Siyempre, We'd like to thank you na thank, tayo. Ma'am Gina for letting Having us here. Yes, sa Ihawan sa Kawayan. Ayan, sa mga Gusto nagbabala. kong kumain, Ng barbecue. unwind, Yes. Ang ganda ng place. lapang-lapang, or Yes. kahit ano. Dito na kayo sa Ihawan sa Kawayan. Ayan po. And of course, kay Ma'am Rochelle. Ayan. Ma'am Thank you po, Rochelle. Ma'am. Hi, Hello. Ma'am. Sana nandito ka. Hindi And pa also the naiintindihan. Core Productions. Yes, Core staff of Production. Core. Hello, thank you. Yes, yan. Sa mga dito sa tumulong, ayan, si Ate Barbie, ayan, nandito po yung mga Mga cameraman. cameraman. Ayan, thank you so much. Sa kuya. Yes, sa mga lights natin. And sa mga tao po nandito po ngayon na Maraming nandito salamat po. Ayan, sa, Don't forget to watch our show. yes, the Iloganda. Iloganda. Okay, yan po. So, sa mga gusto nating And also to Sir Richard, thank you, yes, sir. Sir Richard, ayan, thank you so much din po, sir. So, I sa would mga- like also to take my family into sa amin, Corte. yes, ayan. And also, ako muna. Oo, ginamit ko nga. Tapos yung mga friends ko, hi to Roxy, Ate Jana, and to our friendly neighborhood din kanina na nag-watch kanina dito. Thank you, and ano pa? Ikaw, mga And show. of course, so ako po, maabangan niyo po sa mga barangay po dyan, makikita niyo na lamang po kasi marami po talaga akong racket sa pag-EM sa mga bikini open and pageants na Racketera? yan. Of course, and of course, may outfit. Thank you to Kuya Levy, yan po sa may Plaza Maestro po dyan. Thank you so much to my, sa mga sumusuporta na friends ko. Of course, nandiyan pa rin po ang G5 dancers. Of course, my choreographer, Mr. Dominic Manzano, and Mr. RD Panela. Ayan po, ang G5 dancers, nandito po sila ngayon sa Iwan sa Kawayan. Nandito po sila sa may Kubo. Ayan, Thank hello you. po. Sina Margie B, ayan, Tricia Saina, Sir Mark A, Fides, and Raja, ayan po. Ayan, thank you so much. And of course, ano po yung gustong pasalamatan? Direk said, I miss you. Oh, wala si Derek. Hi, Derek. We miss you. And that's Okay. all for tonight. Yes, yan po. Hopefully, Magkikita-kita pa tayo sa susunod na episode at abangan nyo po yan. ang Dahil mga marami pa. episode, mga segments Mm-mm. na nakakaloka at nakaka-bongga, Yes. nakaka-lurking mga shows. Unkavokable talaga. Unkavokable, Oo, yes. marami pa yan mga, ito bali patikim pa lang to eh. So, ayan po, tutukan po nila at abangan po nila. Hindi lang ito show natin. Sa lahat po ng Lahat ng show shows ng Core Production. Like Wake Up Ilocos. Yes. It's me, Jess. Yes, and Murphy. Bye!